Yung wasak-wasak mga uragot. Tingnan natin yung mga kababayan ating mga OFW, yung Filipino dito na maglalaro ng basketball. May paliga ngayon dito. Mga Filipino, Pinoy sa AIC. Ayan. Ito yung court, oh. Yan, oh. Bagong pintura. Yan yung mga team, di pa kompleto. Mamaya panoorin ko yung laro. So yan na, mag-uumpisa na. Andun ang committee. Yan, oh. Isa na ng opening. Aywa, free picture. Welcome to AIC Basketball Tournament 2023. Nauna yung blue team. Okay. Ayun, mag-uumpisa na daw. Bro, ito na po. Daming viewers. Sana po yung mga friends. Assalamualaikum. Hey, mga kababayan, mga brother Muslim, Eid Mubarak. Okay, from the blue team. Okay na, pasok na kayo. Okay. Blue team. Yung red team. Okay, magandang gabi po sa ating lahat. So, Green team. hindi po yung mga pan natin, ano mga nagbibideo. Nakalag kasi. Natin meeting mapigilan. Black at Asan si Agaw? sky blue team. Yan. Ha? Okay, simulan natin. So, magandang hapon po sa ating lahat. Basketball Tournament 2023. So, in behalf of the Filipino Olassi Campus, we thank you for the budget given by company. Okay. So, parating natin sa kanila. So, thank you Mr. Mustafa and Mr. Adwad. And then the same time, salamat sa inyo dahil at least may cooperation bawat isa kahit medyo late talaga kasi gawa naman may trabaho tayo. And the same time, salamat din sa mga committee na tumulong, nagpintura at yung nagpaganda dito sa event natin. Sana ay mas buwasan natin yung nagkainitan, sabi ko nga sa meeting. Okay, ang maglalaro ngayon 1 and 2, 3, 4, bukas. Sige, gano'n na. Dalawang number 1, dalawang number 2. Tapos number 3, bukas na po kasi wala tayo sa oras. So, simulan natin yung bunutan, mga team captain.
maglalaro. Green team warm up, yung black team nandun. Sila yung first game. Ha? Umpisa na ang laro. Ayan na. Green team saka black team. Jajampol. Patuloy naman kung sino pwedeng mag-score. Baka naman, score nyo lang po, kailangan namin. Sino ba yung nag-voting dito dyan? First ball to green team. Manalo, easy 2. O'Neal. Easy 2 points din para sa black team. Mashallah. Madi. O'Neal nag-dribble. Box tumira ng 3. No good. Rebound by Nesto. Idol for 3. Wala. O'Neal. O'Neal to Jackal. Nagaling po batang to. Pinasa kay Kenneth. Number 8. Pinasa kay Abdal. Abdal for 2. Wala pa rin. Minamala si Mr. Abdal. Abdal to box. Tingnan naman po. Roy. Pasa kay Tabo. Wala. Rebound by Abdal. To Kenneth. Kenneth. To Armas for 3. 3 points. Matindi dito. Nakakatakot ba na yan? Harap ko. O'Neal, subak. Good. Nesto. Wala. Rebound by Idol. Malupit ka Idol. Rebound by Mataro. Subak. Dancing without music, Mr. Buck. Makita score.